Hello, good day. This is Marvin and welcome to another tutorial video. So today, ang pag-uusapan naman po natin ay tungkol sa pagsiset up ng mic condenser. So paano ba natin ma-achieve yung parang nagre-recording pagka tayo ay kumakanta. So kung interesado ka sa video na ito, please subscribe, share, and like, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Usong-uso ngayon yung pagko-cover ng mga song at isa sa mga necessity o kailangan ng mga nagko-cover ng song sa YouTube ay syempre ang kanilang mga mic condenser. But sometimes nagkakaroon tayo ng problem or hindi natin alam kung paano siya gamitin. So, first, ano ba yung mga kinakailangan natin para magkaroon or ma-achieve natin yung recording studio type na pagre-record or ng magko-cover. So, of course, kinakailangan natin ng BM800 microphone. Ito siya. So, nabibili siya sa Lazada. Kung hindi ako nagkakamali, na siya, kasama niya na rin itong B8 sound card. Ito yung kanyang itsura. More or less, nasa 2,000 pesos. Pareho na sila. Meron na rin tayo ditong stand, yung ating microphone at yung tinatawag nating pop filter. So, set up ko muna yung ating microphone. So, set up ko na si microphone. Ito mataas siya. Just So, yung dulo ng ating microphone, ilalagay natin siya sa ating B8 sound card. Ilalagay natin siya doon sa condenser mic. Nakikita po ba? Ito, dito sa part na to. So, dito nakalagay yung ating condenser mic. Tapos, merong kasama siyang mga cords. So, yung unang cords na gagamitin natin ay ito. I-connect natin siya sa ating sound card and at the same time, i-connect natin siya sa ating cellphone. So, ilalagay natin siya doon. It's either dito sa live 1 or dito sa live 2. Kahit alin sa dalawang yan. Natin sa ating cellphone. Tapos yung susunod na cord naman, included din ito pagka bumili kayo ng set ng mic condenser. Yung dulo is ilalagay natin sa accompany instrument. So, kung gusto nyo na marinig nyo, ma-capture nyo yung mic or yung boses niyo and at the same time, meron kayong -1, kinakailangan nyo ng another device. So, in this tutorial, ang gagamitin kong other device na kung saan doon manggagaling yung ating mga sound o yung ating -1 ay ang aking laptop. So, i-connect ko siya sa accompany instrument. And then, i-connect ko siya sa aking laptop. So, tandaan po, ulitin ko lang po, ito pong live 1 ay nakakonect sa ating cellphone. Itong accompany music or accompany instrument ay nakakonect sa ating laptop at si ating mic condenser naman ay nakakonect sa mic condenser. So, yun lang po yung tatlong kinakailangan ninyong tandaan. And additional, para marinig niyo yung boses nyo at yung music,
kinakailangan nyo ng extra headset. So, saan naman natin siya ilalagay? Ilalagay natin siya dito sa headset. Ayan, may nakalagay dito headset. Nakita po ba? Parang vlogger, no? Ayan. So, ilagay lang po natin dito yung headset. And then, ita-turn on lang po natin yung ating sound card. Then, instant, magiging parang nasa studio na rin tayo. So, tatry po natin yan. So, try po natin. Ayan. So, ganito po yung maririnig ninyong sound once na umubra or umuke yung ating sound card and yung ating microphone. If you will notice, nagkakaroon tayo ng echo. Actually, pwede nyo i-adjust yung ating sound card. Kung gusto nyo bawasan yung echo, pwede naman siya. Katulad nitong naririnig ninyo ngayon na wala na akong echo. So, natural voice yung naririnig natin. Ang kagandahan pa dito sa sound card, ayan, binabalik ko lang. Meron ditong mga different features na pwede ikaw ay balak mong mag-DJ. Ayan. Pagka yung mga mahiling mag-live sa Facebook, meron ditong mga feature wherein pwede may mga sound effect like ito. Ayan. Meron ding clap. So, yun yung kagandahan. So, meron ding pitch blend. Hey sound check. Ayan. Diba? Nagbago yung boses ko dahil yun dito sa ating P8 sound card. Ayan. So, A major. pilipat natin ng iba. Ayan. Hello, sound check. Normal. So, ayun. So, sometimes, meron akong mga nababasa sa YouTube na kung saan hindi gumagana yung kanilang mga sound card. So, ito yung way kung sakaling hindi gumana sa inyong cellphone yung inyong nabiling microphone at inyong sound card. So, ito. Panoorin ninyo. Ayun. So, all we need to do is to go to Google Play Store and then try to download Open Camera. So, type nyo lang Open Camera and then since na naka-install na siya sa akin, all I need to do is to open it. Tapos, ayan yung kanyang feature. Alright, move ko lang ito. Punta tayo sa upper left, yung ating settings. Ito nasa left. And then, punta tayo sa video settings. Ito po. And then, sa video settings, yung audio source po natin, click lang po natin siya. And then, pwede pong unprocessed or pwedeng external mic yung ating piliin. Ito. And then, pagka na-click na po natin siya, try na po nating gamitin. Kasama ng cellphone natin, yung ating MicCondenser at yung ating B8 sound card. So, yun lang po. So, sample tayo. Hey, sound. Lagyan ko lang ng konti pang echo. Ayan. So, kung mapapansin niyo guys, yung sound natin is para tayong nasa studio type. Mas okay kumanta sa ganitong klaseng mic. Mas hindi kahirap. Mas maganda yung kakalabasan ng inyong boses. So, sample tayo ng isang song. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. So ayun, kung mapapansin nyo, mas madali, mas maganda yung kinakalabasan ng ating kanta. So, kung laptop naman yung gagamitin ninyo, kinakailangan nyo lang mag-download ng Audacity na application para magamit nyo or gumana
yung ating microphone and sound card. So, kung meron po kayo natutunan sa video na ito, I am hoping na meron. Please subscribe, share, and like, and click the notification bell para updated po kayo sa mga videos pa na gagawin ko. Once again, this is Marvin. God bless to everyone.